Baguhan ka din bang vlogger na nahihirapan sa video format na gagamitin sa iyong video settings gamit ang iyong phone? Ang videong ito ay may simpleng tips, elaboration, kung ano ang swak na format settings na gagamitin mo base sa gusto mong kalabasan ng video na i-upload mo. Bawat video na mapapanood mo ay aktwal na video na sinet ko at in-upload dito sa YouTube from 720p at 30 fps hanggang 4K at 60 fps. At bawat format ng video ay kinuhanan ko rin ng portrait at landscape gamit ang front cam at back cam ng aking phone para mas madaling makatulong sa'yo at ikaw mismo ang makapagkumpara ng mga videos na na-upload na may iba't ibang sukat at kuha. Panoorin ng mga video na gamit ang iba't ibang format gamit ng settings ng phone ko. At nasa iyo ang pagpili kung ano ang gagamitin mo. 720 HD at 30 fps landscape front camera. 720p HD at 30 fps portrait front cam. 720 HP at 30 fps back cam portrait. 720 HP at 30 fps landscape back cam. 1080 HD at 60 fps front cam landscape. 1080 HD at 30 fps front cam landscape. 1080 HD at 25 fps PAL. 1080 HD at 25 fps PAL front cam portrait. 1080 HD at 25 fps PAL back cam landscape. 1080 HD at 30 fps back cam landscape. 1080 HD back cam portrait 30 fps. 1080 HD portrait 30 fps front cam. 1080 HD at 60 fps front cam portrait. 1080 HD at 60 fps back cam portrait. 1080 HD at 60 fps back cam landscape. 4K at 30 fps front cam landscape. 4K at 60 fps landscape front cam. 4K at 25 fps PAL. 4K at 24 fps landscape front cam. 4K at 24 fps back cam portrait. 4K at 24 fps back cam landscape. 4K at 24 fps front cam portrait. 4K at 24 fps back cam landscape. 4K at 25 fps PAL back cam landscape. 4K at 25 fps PAL portrait front cam. 4K at 25 fps back cam portrait. 4K at 30 fps back cam portrait. 4K at 30 fps landscape back cam. 4K at 30 fps front cam portrait. 4K at 60 fps back cam portrait. 4K at 60 fps front cam portrait. 4K at 60 fps back cam landscape. At para naman sa mga sukat ng photos na dapat gamitin para sa i-upload mong videos na idadagdag mo sa mga videos mo na i-upload, akin din sinubukang ibahin ang sukat ng phone ko. Kinuhanan ko din ng letrato gamit ang aking phone. Kinuhanan ko din ng picture na may iba't ibang sukat from 1:1 or square, 4:3, at 16:9. Gamit lamang ang aking back camera. Square, 1:1, back cam, portrait. 4:3, back cam,
portrait. 16:9, back cam, portrait. Square, 1:1, back cam, landscape. 4:3, back cam, landscape. 16:9, back cam, landscape. Ayan. Nakapili ka na ba ng gagamitin mo para sa video mo kung anong format? Kung ano yung swak sa panlasa mo? Last tip para sa ating mga new beginner vlogger na nag-upload ng video papuntang YouTube. Sa pag-set mo sa highest quality ng settings ng phone mo, ang standard aspect ratio ay 16:9. At ang best video format file na dapat mong gamitin para sa smooth na cover ng video mo ay MP4. Sana nakatulong sa iyo ang actual videos na ito. At sana nakabawas sa sakit ng ulo kakaisip kung ano bang dapat na format ang gagawin sa phone mo pang cover ng video. At munting advice para sa ating mga bagong vlogger, huwag susuko. Lahat ng napapanood nyo ay kaya nyo ring gawin. Basta marunong kang mag-research, magtanong, at mag-eksperimento. Baka ang kaya mong gawin ay hindi kayang gawin ng isang professional vlogger na ngayon. Kaya walang susuko. Kapit lang. God bless! Good day! Thanks for watching Feeling Sikat at Omay TV YouTube channel with me, your Miss Omay, na patuloy na magre-research at magbibigay ng kaalaman about sa buhay-buhay. Like Pinoy's different information, unboxing, how to do things or stuff, reviews, and many more. Kaya inaanyayahan ko po kayong lahat na samahan ako sa aking journey at sabay-sabay na matuto at mas maging madali ang ating mga solusyon at naisin sa buhay. Sabay-sabay nating pakainin ang ating mga isip. For updates po sa mga bagong knowledgeable videos, please do subscribe, like, and hit the bell button. And if you want me to cover something and for me to research, please do like and comment na rin po sa ating Feeling Sikat FB page. At aabusuhin ko na rin po ang pagkakataong ito to like and support my very own, ang ating Facebook charity group page na Helping Hands para po sa ating lahat ng kawang gawa updates. Thank you guys and God bless!